Hey! Are you okay? Hi guys! Magandang araw sa inyong lahat. Welcome sa aking YouTube channel. Sa mga panahong ito na laganap pa ang virus ng COVID-19 at ngayon ay nag-ECQ uli ang Laguna kasama na rin ang NCR, napakahirap kumita ng pera. Kaya kung meron tayong mga tanim sa ating paligid, so meron tayong mapapagkuhanan ng mga gulay na pwede nating gawing ulam kung wala tayong pambili. So ngayon uso din ang pusuan yan. Ngayon meron tayong pupusuan. Samahan nyo akong pusuan ito. Tayo na! Yun yung uulamin natin. Wow! Yan yung uulamin namin, lamog na.
Oh, naman. Yan yung request. PUSOAN. Nakita niyo ano.
Bye.